yung talon. Kung siyang tuti ang kasawa, piyek tute dun kwarta na uray bakit ako ribet-bet. Ako'y sutay kunkunada uray bakit numasulik agluwa dukut kudem ay kumayet keda ay wet kut kunim kumagat kut kunim nagatel ari kapem matimbuting bukel kita kutong nakadakdakin ay kagat na lumabaga na kagat lakas na abang demon kutong italkado kaya't kulay ngenti baklang empty babae abong ng era katay bakla pasas mo na magulimit na empty babae abong ng era sigurado pahinga skandalosa anang sabna mangiti karuba ay wet kut kuning tumagat kut kuning nagaten ari kapem magtimbo-timbukel kita kutong nakadakdakin kay kagat na lumabaga na kagat lakas na aba indemon kutong titalkalon. Hello JM, hello Buds, Panotis. Alright, Lotis. Ay, papads pala. Yes, Lots, JM. And also sa Bilbasuyan, shout out from Spain. Mga ading ko. Hello po sa mga taga-Spain. Just even watching and share our live. Kaya't kulay ngenti baklang empty babae abong ng era katay bakla masak mo lang magulimit na empty babae abong ng era sigurado pahinga skandalosa anang sabna mag-empty karuba ay wet kut kunim kumagat kut kunim nagatel ari kapem matimbo-timbukel kita kutong nakadakdakin ay kagat na lumabaga na kagat lakas na abang indemon kutong italkalon indemon kutong italkalon. Alright,